Kamusta mga idol? Welcome back sa GabsmashTV. Kung bago ka sa aking channel, please subscribe at i-hit ang notification bell para updated ka sa new videos. For today's video, samahan niyo kong itry ang Royal Kitchen Restaurant dito sa Macapagal Boulevard, Pasay City. Bago pumasok sa restaurant ay bumili muna kami sa FMP Seafoods Trading na makikita lang sa labas na katabi ng RESTO. Bumili kami ng alimango, hipon, pusit at lapu-lapu. Fresh lahat ng nabili namin at magaganda ang quality. Sakto lang din ang prices nila. At mababait sila ate at kuya. Pagkatapos mamili, ay dinala na nila ang mga seafood sa Royal Kitchen para ipaluto. Pagpasok sa loob ng RESTO ay makikita agad ang Chinese themed interior. Meron silang mga private rooms na pwede nyong i-reserve for all your special occasions with minimum consumable amount. Hindi lang pala paluto ang ino-offer nila dito. Marami pa silang dishes na pagpipilian bukod sa mga seafoods. Pinaluto na namin ang aming mga pinamili. For the crabs ay salted egg. For squid ay calamares. For shrimp
ay tempura at steam naman sa lapu-lapu. At nag-order pa kami ng crab meat soup at yang chow fried rice. Ito na ang aming mga orders. Kaya inuna ko nang tikman ang kanilang soup na may konting anghang na saktong pampagana mga idol. Next ay ang shrimp tempura na malutong at may saktong timpla na perfect sa tempura dip.
Sunod ay ang squid calamares na sobrang crunchy sa labas pero malambot sa loob, na sinabayan ko na rin ng fried rice na malasa at madami ting sahog. Next ay ang steamed lapu-lapu na super fresh, kaya naman napakalinamnam at manamis-namis ang laman. Eight out of 10 ang rating ko sa food at service nila dito. Hanggang dito na lang mga idol. Huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe para updated ka sa mga bagong food trips at adventures. Bye-bye!